guys, good evening. Ayan, nandito tayo sa tindahan. So mag-arrange tayo ng mga pinamili natin. Ayan, unahin muna natin itong itlog. Baka malaglag to siya sa baba. Ayan, ito yung lalagyan natin ng itlog. Check muna natin, baka may crack. Wala naman yata itong crack. Yan, check natin kung baka may mga cracks. Di, malugi na tayo. Madamay pa yung ibang itlog. So, XL tong egg natin, guys. Yan. Dali lang. Tapos yung tira. Lagay natin sa harapan yung bag and gold. Natapos din natin, guys. Cut pala natin tong ating shampoo. Para madali lang siyang maibigay sa customer. Binakat ko siya ng yan. Dali na kayo mahulot ang keratin man, no? Bago pag iko ni palit keratin. Sige, palit keratin dira sa kon.
ang silingan nato makay sarado perme dire. Ganahan ang silingan nato. Kan sira man ta. May tindira. Wala naman natin gapas. Duwa na lang kabuok yung gapas na. Ay, tando nga gamay. Ano no? Walo no. Pila Wala nang pa ko dako? kakumpro. Pila nang Ano? dako? Bayad. 90.